Oh no! Oh no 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 no! Oh no! Oh no! Oh no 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 no! Oh no! Oh no! Oh no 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 no! Oh no! Oh no! Hello guys, nakita nyo na ba ang bagong Yamaha Mio Fazzio? Ayan, nandito na siya sa Pilipinas. Okay? Matagal na siya. Actually. Okay? So, price nito guys, nasa 88,900. Kung makikita nyo dito, ayan, di ba? Ang ganda. Classic Motors. Mio Fazzio. Sa Pilipinas, available. Cyan version, red and ivory white. So, itong Mio Fazzio guys, gustong gusto ko siyang bilhin dahil naaalala ko siya nung nakita ko, nung una ko siya nakita, nakakita ko ng Pokemon. Ayan. Mukha siyang Pokemon guys. Kung titingnan niyo itong red, di ba? Si Pokemon Deoxys. Okay? Si Pokemon Deoxys. Ayan, di ba? Yung classic motorcycle na Mio Fazzio. Kahawig niya si Pokemon Deoxys. So, hinahanap ko yung shiny version nito eh. Okay? Yung shiny version. Shiny Deoxys. Ayan. Di ba? So, wala tayong yellow version dito. Okay? So, sana nagustuhan nyo itong video na ito. Lalain ako. Wala na may content, no? So, yun nga, si Mio Fazzio guys, kung gusto nyong bumili. Ako, kung may pera na ako, pipili ako nito. Dahil mukha siyang guys, Pokemon. Okay? Mukha siyang Pokemon. So, yan. So, kung gusto nyo ng Pokemon-inspired na motorcycle, bili kayo ng Mio Fazzio. Mio Fazzio. Yan, ha? Meron siyang technical specification na ayan, basahin nyo na lang dahil wala akong maiintindihan dyan sa nakasulat dyan. Okay? Basta yung price niya is nasa 80,900. So, sa Pilipinas, meron tayong makikita nyo, .com.ph. Meron tayong dyan. Ayan. Color. So, kung may yellow, bibilin ko yung yellow dahil shiny siya. Shiny. Okay. Pero maganda rin yung red para sa akin dahil kamukha niya nga si Pokemon. Okay. Ay, may ads dito. Alisin natin yung ads. So, ayan guys. So, kung mahilig kayo sa classic motorcycle, okay, bili na kayo ng Mio Fazzio. So, hanggang doon lang ang ating video for today dahil wala na tayong mai-video. Okay, so thank you so much for watching guys and don't forget to subscribe to my channel. Okay, bye!